Mga kalingap, ito ang una naming pagtatagpo ng batang nagtitinda sa kalsada. At sa vlog pong ito, kami ay bumalik sa kanila upang kumustahin at maghatid ng tulong. Ngunit kami ay nagulat nang malaman namin ang tunay niyang kalagayan. Good morning mga kalingap. Today mga kalingap ay papuntahan po narito po yung batang nagtitinda sa tabi ng kalsada ng mga shell mga kalingap. At sabi nyo nga po, as your request mga kalingap ay babalikan po natin siya. Ito po yung mga ano nila mga kalingap po. Hello! Hello Rosemin! Rosemin, anong ginagawa mo? Naglulugaw ka? O nasaan sila mama mo? Nasa Kuluwaw, naghahanap ng shell. O lugaw. Ano yan? Ano baga ngayon? Tanghali na. Anong ano yan? Lugaw. Tanghalian yan? Oh, anong ulam? Asin po. Asin? Pampalaki. Kawawa man. Tapos ikaw nagluluto. Grabe. Para hindi na mahirapan tinda mama. Para hindi na maghihirapan sila mama mo. Ikaw na lang yung maluto. Bait mo naman. Ang bait mo naman. Tapos ikaw nag-aalaga sa mga kapatid mo? Ha? Diyan po, tinutulong-tulungan din ako kaya. Pinag-ano? Tutulungan. Tinutulong po ako kaya. Anong tumang? Inaano po, iiwan. Inaaway ka minsan. Huwag niyong aawayin ng ate niyo ha. Kasi si ate niyo yung nag-aasikaso sa inyo Nagluluto. Nagluluto siya ng lugaw. Grabe naman. At kawawa din, hindi natin masisi mga kalingap yung mga magulang kasi mahirap talaga ang buhay dito. Ano be? Luto na? Tinitingnan mo kung luto na. Inahalo mga kalingap. Ganyan pala pag lugaw. Galing ng batang ito. Dikit na lang. Kaunti na lang. Maluluto na. Galing. Galing po. Ikaw, anong pangalan mo? Jasmine po. Jasmine. Ikaw, bebe. Pangalan mo? Joy po yan. Ha? Joy. Anong pangalan mo? Joy? Yep. Joy. Ano Rosemin mo? Ano na? Okay na? Luto na? Hindi pa. Medyo matagal pala yan Pero ano na pong oras? Medyo alas 12 na. At ang tanghalian po nila ay lugaw. Naman itong mga kalingap. Nakaawa itong mga natin. I-scout. Hoy, sawalik ka pa man! Yung kapatid mo mga pasaway naman? Ha? Okay. Anong ginagawa mo pag pasaway sila? Ha? Pinapalo mo? Makulit. Ako lang ako Kulit. pado. Sakatat. Anong ipinapalo mo? Ha? Ano po? Sige. Tumuhos ka na muna. Tingting. Oo. Galing naman ng batang ito mga kalingap. Grabe. Galing po ng batang ito. Matagal ba yan lutuin?
Galing ng batang ito. Sa murang edad niya mga kalingap, talagang marunong na po sa mga gawaing bahay. At medyo mahirap lang po ang hanap buhay dito. At medyo malayo sa kabihasnan. Mga paghahanap lang ng ano yun? Paghahanap ng shell, ano? Yung kuluwaw. At saka taktakin po. Hmm? At saka taktakin. Tuktukin. Taktakin. Tuwad-tuwad. Tuhad-tuhad. Yan yung mga pangalan ng shell na hinahanap nila tapos binibenta. At yan po, meron po. Para dumami daw, ginawang lugaw. Tapos ang ulam, asin. Grabe naman ito mga kalingap. At talagang ano, nakakabilib na nakakaawa yung kanilang kalagayan. Ano doon? Anong nilagay mo? Asin. Galing naman. Ganun pala yung mga kalingap. Nagkukulo na. Galing ng batang ito. Grabe po. At ito yung bahay nila mga kalingap. Inaabo. Nagtitinda ka pa ng shell? Opo. Kailan ka nagtinda? Sa bagong alas-alas. Kanina? Paubos na? Babantay nga na po patawag kaso lang inaaway. Inaaway ka? Mga yan po, naglalait sa mo yan. Nilalait kayo? Sino naman maglalait? Bakit naman ganun? Nilalait kayo? Sino nang lalait? At ipaparapitol po natin. Among manglait ha, masama yun. Huwag mo na lang gantihan ha. Kawawa naman. Wala silang ulam. Luto na? Very good. Biglang. So yan lang ang tanghalian nyo. Walang ulam? Wala. Mabigay akong pang-ulam nyo. Salamat. Welcome. Ano yung pagkain nyo? Ngayon na pumakain na ang mga bata ng lugaw. Asan ba sila mama mo? Wala. Oo nga, kanina pa ako. Tanong ng tanong. May ano ka din ah. Yan po ang tanghalian nila, lugaw. Tulungan nyo si ate nyo ha. Si ate nyo, magmabait kayo kay ate nyo ha. Kasi tingnan mo naman, natinda yan. Nagluluto pa ng ano. Nagsusumbong sa akin, inaawa mo daw siya. Mainit. Nihipan nyo. Ito po. Ano yan be? Lugaw. Tapos nilagyan mo ng buti na lang at may asukal para matamis, no? Tatan ko pa ito mama. Titirahan mo si mama mo. Kamukha mo si Sukjot. Kamukha niya si Sukjot mga kalingap. Ito yung mga bata. Siya ang nagbabudget sa mga kapatid niya ng ano. Lalagyan niya asukal. Ang galing ng batang to.
Ngayon lang ako nakakakita ng ganitong bata. Mga kalingap na siya yung nag-aalaga sa mga kapatid niya. Mabait talaga si ate mo. Inaalagaan kayo ni ate mo. Po. Kaya maging mabait din kayo ha. Kay ate niyo ha. Magpipray muna bago magkain. Ha? Yan ba? Sino marunong mag-pray? Ako muna ang ma-pray ha. O sige, pikit ang mata. Yan, very good. Lord, salamat po sa pagkain na binigay niyo po sa amin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Oh, bawal pag nagpipray, bawal tatawa. Siya. Sige, kain na kayo. Gusto ba ninyo ng ulam? Ha? Gusto niyo ng ulam? Anong gustong ulam nyo? Marikan. Kahit ano. Yung favorite nyong ulam? Wala po. Lemon po ka. Wala kayong favorite na ulam? Okay. Masarap naman, Bi. Ha? Masarap ang luto ni ate mo? Nakakatuwa naman ito. Sige, kain lang kayo dyan at mamaya mabigay ako ha. Ng pang ano nyo, bilhin nyo ng ulam. Pag nagbigay ako ng pera, anong bibilihin mo? Itlog. Itlog? Ah, yun ang paborito mo. Grabe, naawa ko mga kalingap dito. Nadudurog ang puso ko sa mga batang ito. Grabe, sarap na sarap po sila sa sa lugaw. Wala pong ulam sila, naawa ako. Ano po ang puso ko sa kanila, nadudurog. Wala kayong mesa? Ha? Ito lang ang mesa nyo. Mas maganda sana kung may mesa kayo para pag kumakain kayo, sabay-sabay kayo. Mga bata, mga kalingap. Naaawa ako sa kalagayan ng mga batang to. Mga kalingap. Wala kayong kuryente dito? Anong ilaw nyo? Solar, no? Lado man din kung sunat. Nagada na lang. Sira na yung solar nyo? May battery na. Wala nang battery. Wala naman battery ang solar. So, sira na pala yung solar nyo. Nakalingap. Kawawa naman itong pamilyang ito. Di po natin masisisi yung mga magulang nila. Kasi mahirap talagang hanap buhay dito. Maubos na ni Be, oh. Masarap. Ang cute, oh. Parang mga bumbayin din. Siya kamukha ni Sukjot. Nakitura ko na. Ha? Nakitura din. Ha? Nagkarinto na. Sinong may lagnat? Sino? May lagnat ka. Tingnan ko daw. Oh, medyo medyo okay ka lang. Kumain ka ng madami. Ha? Kaya pala inuubo, may lagnat daw. Saan kayo natulog dito? Wala po. Sa loob kayo. Okay. Wow, naman po ni Kain ka madami at may lagnat ka daw. Yan, busog na si Anong pangalan mo ulit?
Joy Me. Ikaw, Rosemay. Ako po, Jasmine. Si Jasmine. Gaganda ng pangalan nyo, no? Ayaw nyo ng manok ang ulam? Ha? Meron ako nakitang manok dyan. Hindi ko nang kami sa diri. Hindi sa inyo. Ba't hindi nyo huloyhin? Hindi na kung magnanakaw. Okay, tama yan. Very good. Okay, tama yan. Magkuha. Asin na lang magkain. Ulam. Kesa magnakaw, asin na lang ang ulam. Ano? Ubus na? Okay, mga kalingap. Maalis na din ako, ha? Pero mabigay ako ng ng pera. Mabigay ako ng pera, ha? Ito pambiling ulam nyo. Ha? Maraming salamat po sa ginagawa niyo. Pambili ng ulam. Welcome. May bigas pa kayo? Walang Nasaan na yung bigasan nyo? Kakaunti na lang. Mabigay din ako pambiling bigas. Ha? Ito. Para sa bigas. salamat po sa binigyan mo pang bakal ng bigas. Welcome. Galing sa channel natin, ha? Pray lang kayo, ha? Na may mga blessing na dumating, ha? Tsaka pag-pray nyo din yung kami, ha? May bili na kayo ng ng bigas at ulam para hindi nalugaw yung pagkain nyo, ha? Naawa po ako, mga kalingap, ha? Nadurog ang puso ko na naman. Papaalam na si Kuya Alvin. Ingat po. Ha? Ano? Ingat po. Mag-ingat po kami. Kayo din, mag-iingat kayo. Si mama mo, anong oras darating? Hindi ko po kay mama, hindi nagsabi. Hindi nagsabi. Sige. Masaya ka na? Grabe, masaya po yung bata. Sige, magpapaalam na ako. Turuan ko yung ganito, bless kayo sa akin. Pag may nakakita kayo ng bisita, magbe-bless, ha? Bless. Yan, very good. Bless. Bless, yan. Ganun lagi, ha? Pag may bisita, magbe-bless kayo, ha? Sige, magpapaalam na si Kuya Alvin. Okay, bye-bye. Bye po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang iisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago,
maayos at makatao, mabait, masipag na palagi nandito, mabuting Kaya mga kalingap, good morning. Good morning po. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya, simpleng lalaking may pusilap na puso. Ayun mga kalingap, good morning po. And today po mga Yan si kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo, walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anumang problema, siya ang lagi niyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailan. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo, walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anumang problema, siya ang lagi niyong makakasama. May Kalingap Alvin,